just obey the DILG? You understand? Or the order? Karen, that's wrong. Again, the exact quote is, you can disobey an illegal order. Yeah, but how does a policeman know if it's illegal? Karen, or, I mean, that is anchored on a wrong premise. We have a constitution. Huh? Hindi naman private army rin ni Secretary Rojas ang PNP. No, but to be fair, they issued a preventive suspension. Fine. It's immediately enforceable. Okay. I'll be honest, they followed. Okay. What did they do wrong? That's not the issue there, Karen. May mga tao na gustong pumunta para ipakita ang kanilang suporta. And this is constitutionally guaranteed freedom of yung assembly. Bakit pipigilan ng mga polis? Now, is that a violation of their constitutional right? Yes. Okay? So now, yun yung issue nun? Yes! Yung pagpigil. Karen, okay, ang tatay ko po ay isang human rights lawyer. Huh? Alam niya kung ano ang mga rights ng mga tao at ano rin ang doon sa polis. Diba? Para pagbawalan mo yung mga tao na pumasok doon para magpakita ng kanilang saloobin. Ang malinaw yan, illegal yan. Okay. Another question here from Facebook and Twitter. Given the scuffle in Makati, what does it mean now to say, ganito kami sa Makati? Hindi po sa amin nagsimula ang gulo. Okay. Kami po sa Makati, mapapakita po namin dito sa video na ito na hanggang sa huli, sinusunod naman po namin ang batas. Pero nanggaling po. Dito nakita ko, makikita niyo naman doon sa video na hindi po sa amin nanggaling itong unang pagkakataon ng pananakit. Okay, this is clarification coming from further record. This is from our ANC producer. The Ombudsman Morales technically on record did not say buisit siya sa mga Binay. Okay. She said na bubuisit siya sa allegations of selective justice.